Tuwing umiinom ka ng alak, habang inihitit mo ang sigarilyo mo, habang nilulustay mo yung mga perang pinadala ko, sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin para lang makapagpadala ako ng malaking pera dito. Sana, habang nakahiga ka dyan sa kutsyon mo, natutulog, maisip mo rin kung ilang taong kong tiniis ang matulog mag-isa habang nangungulila ako sa yakap ng mga mahal ko. Sana maisip mo kahit konti kung gaano kasakit sa akin ang mag-alaga ng mga batang hindi ko kaano-ano. Samantalang kayo mga anak ko, hindi ko man lang kayo maalagaan. Kung hindi mo ko kayang ituring bilang isang ina, respetuhin mo na lang ako bilang isang tao. Yun lang, Carla. Yun man lang. Bayat ngamin inom ka iti arak. Kan sususupong ti sigarilyom. Bayat ngayon ibusam ti kwartang ipawpawit ko. Sabay kumata na panunot mo dagiti makan ngayon nan ano sa kadyak impapawnag. Tapno makapawitak iti dakkel agatan kada kayo. Kuma! Bayat anak ay daka di takutsun mo! Bayat ti panaturog mo! Mapanunot mo matnumano atawan ngayon nan ano sa kamaturog ngang may maysa! Bayat akaili kung di arakop dagiti patpatig ka! Sabay kumata mapanunot mo no kasano kasakit para kanyak nagaw awir iti ubeng at jak madkap kapin ano! Ininto na dagiti anak ko kadyak pulos mabantayan kan masikaso! No di nagkabaulan at ratuan kas inam, respeto na kumamot kas tao. Day talaang, Carla! Day talaang!